guys, ito mahangin at masamang panahon, kaya hindi tayo makapagtrabaho sa bukid. Ang gagawin na lang natin ngayon ay gagawa na lang tayo ng kakanin, yung tinatawag dito sa amin sa Ilocano na patupat. Panuorin nyo na lang guys kung ano itong sinasabi ko na naman na kakanin na to sa Ilocano. Sige, panuorin nyo natin guys. Ito, simple lang to. Una, kailangan natin ng nyug. Ayan, babalatan natin para sa gata niya, kasi kailangan niya ng gata yun. Panuorin na lang natin guys kung anong susunod. Yan, bali babalatan natin yan. Yan, ang pagbabalat ng nyug. Yung may eksperto, hindi ganong eksperto to, kasi hindi naman talaga nagkukupra eh. Sa susunod, magbibideo tayo ng mga nagkukupra, kasi hindi pa panahon. So ayan, ay nako, hindi pwede yun. Oh, dito na naman tong pinsan natin na masipag, ibibida na naman natin to. Kaya kukunin niya yan at kukudkurin niya. Ayun. Kunin ko na. Magkudkod na ako. Alaon mo na. Parang ano. At igadin mo na. Nandito na naman sinisla. Baka na nagagigad. Nagagigad. Ito, kukudkurin na yung nyog. Yung panggata natin. Nandito na naman yung mga bida natin. Basic lang daw sa kanila yan. Yan. Kami dalawa sila para mas madali. Ito, babae ito. Kaya parang mahina lang yung pagkudkod na, kasi iba yung lakas ng babae sa lakas ng lalaki. Ito, malakas to. Talagang malakas yung tao na to. Malakas pa kumain yan. Pupudkod yung gadaan. Malakas pa kumain yan. A few moments later. Tayo sa ilog. Kasi sabi nung matandang kasamahan namin, mayroon daw siyang panghuli ng mga isda guys. Tignan daw niya kung may nahuli, kaya samahan natin siya baka sakali. Para makapasyal din tayo sa ilog. Ito, papuntang ilog na to. Yan, mais pa rin. Marami talaga mais dito. Sundan natin sila. Saka mamaya dadaan tayo kasi ng dahon. Yung dahon na kakailangan natin sa kakanin.
Dahon ng saging. Kailangan yun. Kaya habang naghahanda sila doon, sasama muna tayo sa kanya sa ilog para baka sakali lang na may mahuli. Ito guys, malapit na kami sa ilog. Nandito na kami. Tingnan natin, baka sakali lang. May lambat siya na bali panghuli ng isda. Ang tawag sa amin yon, tanggar. Iwan ko lang guys kung anong sa Tagalog yon. Basta yun na yun. Kung makita nyo. Ito guys, sa ilog na tayo. Bali nung hindi pa ako na disgrasya, marami kaming karpa yung nahuli dito sa pamamana. Andyan sila sa loob niyan, malalaki guys. Bali sa isang karpa nun ay sa 4 na kilo yun. Pero ngayon hindi na ako nakakasisid. Pero gagawa pa rin tayo ng video niyan. Yung mga kaibigan ko maninisid pagka may panahon. So nandito na tayo sa ilog guys. So ito guys yung sinasabi niyang panghuli niya ng isda. Tanggar ang tawag dito sa amin. Ito tingnan natin mamaya kung may huli. Bali dalawa kasi ito. Saka yun yung isa. Ito may malaking kahoy pa dito oh. Antik na to, malaki to. Hindi na to nawawala dito. Panahon pa ng mga hapon yan. Laki oh. Danal na. Batog. Ay nako. Sige, tignan nila kung may nahuli. Bali kasi matagal na daw niya hindi nakikita to. Sabi itong kasamahan namin, parang patay na daw na palaka yata yung nahuli. Ito guys. Itong hitsura ng ilog. Sarap maligo dito. So ito na. Tignan nila kung may huli. Naku, parang wala naman ata. Ay naku, wala yata. Wala yata itong isa. Sa kabila na lang. Mayroon daw urami, yung maliit lang na isda dito yun. Ang dahilan niya, baka daw may kumuha ng iba kasi matagal na niyang hindi tinitignan eh. Ngeta. Ay nako, may nahuli daw na yung daga. Kaya patay na yung daga. Saka may ngeta may siya. Diklat daw sa amin sa Wagay. Sa Wagay. Ingat naman. Ingat naman sa dan sa may sa. May sawa daw guys. Ang dami may sa gini. Nako. Ay, ang daming ay, nako guys. Ingat naman, tas mo nga. May sawa. Sawa yung nauli guys. Kasi marami pang sawa dito sa amin. Ingat naman, tanong makita dito ka. Sawa guys. Tayo nga ito mayagin ka na ito eh. Ayun siya. Pero parang maliit lang. Tanong mo? Guys, sawa yung nahuli. Yan. Sawa yan. Oh. Problema niya ngayon to kung paano niya to kukunin. Pero expert na yan dito sa sawa. Galing to. Panahon ngayon guys, wala na tayong nakikitang malalaking puno ng kahoy. Pero ito, simulat pagkabata ko ito, napansin ko lang, andito pa rin to, nakaharang dito sa ilog guys. Tignan nyo ang haba.
Ayan. Isipin nyo kung gaano ka taas itong kahoy na to kasi ito hindi nawawala eh. Saka hindi siya agruprup siya. Agrup siya ang tawag sa Ilocano. Hindi ko alam ang Tagalog yun. Basta yun na yun. Ay nandun yung dulo. Nandyan siguro yung mga sangayan noon. Nung maisip na ako, ito, mayroon pa tong kahoy na to. Kaya, ang laking kahoy siguro ito. Mahirap pa ito kunin. Kasi nakaharang na nga sa ilog. Ayan o. Bali hinarangan niya yung ilog. Andun yung puno. Ayun. Pinangkahoy na to siguro guys. Pinakawalan na lang namin yung sawa guys. Kasi kawawa naman. Maliit pa siya. Kakaiba. Maliit pa yung sa mga nahuhuli minsan dito. Malalaki ang mga yon pero yun maliit pa guys. Parang anak-anak lang yun. Kawawa naman kaya wag na natin kunin. So ayan guys, kukuha tayo ng dahon ng saging para sa kakanin natin. Yun, bali kahit pa paano nakapasyal tayo dito sa ilog guys. So kukuha tayo ng dahon ng mga saging guys. Para sa gagawing kakanin, kung balot. Ayan siya. Marami kasing saging dito. Pinipili lang niya yung hindi pa punit-punit para mapakinabangan. Tabanda na tanga ta. Ay tari. Imas na ko subol lang sama diyan. Lagi daw. Yung maayos lang na dahon para maganda. Yun, ang galing oh. Basketballista to. Yung pa. Ay tapay may sakadaktal. Pak. Wala, hindi maabot. Malit kasi nakakatao to. So guys, ang gagawin namin ilalanang o susunugin sa Tagalog para titibay siya, matanggal yung mga para mag-o-oily siya, para pagka ibalot mo siya malambot lang, hindi napupunit, titibay siya guys. Ayan. Yan ang mga ginagawa naming mga Ilocano guys. Basic lang daw sa kanila yan. Yun. Tignan nyo, pagka sinusunog, nag-iiba yung kulay niya. Nag-o-oily siya. So gaganyan para titibay. So
So ayan na guys yung pangbalot natin. Kinukuha na. Pinipili natin yung mga hindi punit na bahagi. Ayan, tapos na. 2 hours later. So ayan na guys yung proseso sa paggagawa ng kakanin na yan. Paglalagay sa bulong, dahon, ayun. Lalagyan siya ng parang buntot, you know. Saka nilalagyan sa loob ng kakanin yung naluto na malagkit. Pero may lasa na yan. Pwede nang kainin yan. Kaso mas masarap naman pag inuluto pa ulit. Sarap to guys, pang kape. Umaga. Ayan naman yung isa. Yung isa, hindi at expert ko to. Yun. Saka tinutupi-tupi na gano'n. Sinisiksik para siksik yung laman. Tingnan nyo nga kung anong pinakamagandang gawa. Sa akin ba, walang kiltilayon o sa kanila na may kiltilayon? Yun, may buntot daw. Yung sa'yo parang unano. Ayan. Saka tinatalian na siya para hindi siya bubuka. Para hindi lumugsot. Sa Ilocano yan. Iwan sa Tagalog yung lumugsot. Makunan daw. Bakit hindi? Yun, para ganun, may dalawa na daw siyang nagawa. Mamaya dadami na yan guys. Kasi ayan po, marami bang dahon yung kinuha namin. Oh. Gagawin lahat yan. Hanggat Sabi naman Mariani, maubos yan. Yung malagkit na yan. Yun. sabi So, naman kuha naman siya ng isa. So yan guys, ang paggagawa ng proseso niyan. Yan, pagka natin mamaya pagka nabalot na lahat, iluluto pa yan guys. Saka yun, pwede na yun. Yun na yung inantay natin. Doon na guys, yung una nilang ginawa, iluluto na natin. Para may kape. Saka marami pa guys. Ayan pa. Balik na lahat yan. Ayan. Guys. Ayan, magkape daw sila. So, ayan na guys, yung naluto na. Ayan, yung ganyan yung sinasabi kong patupat sa amin. Ito, lalagyan na naman nito kasi hindi pa ito naluto. Yan. Yan na lahat yung kaninang malagkit na hindi pa naluto. Yan na. Nailagay na sa dahon. Yan, bali lalagay yan dyan. Yan dyan. Saka isasalang yan. Luto. Yun. Yan pa, masarap yan ni kape guys. Yan yung mga minimerienda naming mga Ilocano. Okay. Guys, ang simple nating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, likes, comments, and share na rin guys. God bless us all guys.